lalaking ibon. Hello, meron na naman. Hindi ko na-play yung video. Sa idol, ang dami oh. Idol, pauwi na ako mga idol. Kasi ang laki na ng tubig. Ano, palibot na. Ito ang huli ko mga idol, ang dami. Ano mga idol? Ang lalaki. Jackpot. Panibagong diskarte na naman idol sa panghuli ng ulam. Subukan natin. Hinawa ko yun mga idol. Ang trap. Yun o. Ngayon ko pa lang ito mga idol sa subukan. So sana sortihin tayo mga idol. Diyan tayo maglalagay. Bali dalawa pala yan mga idol. Ayan mga idol, set up ko lang yung cellphone. Idol, meron na naman. Hindi ko na-play yung video. Masag. Sa idol, ang dami oh. Kinain pala nila yung kinain nila yung mga hipon na pumasok. Kaya pala nawala. Kaya pala walang hipon. Tulong nila. Kita pa yung sa hipon. Kinain pala nila mga idol. Lalaki. Balik na natin idol.
pagkain ko. Ubusin ko lang to, uwi na tayo mga idol. Salamat pala sa jowa ko na walang sawang sumusuporta sa mga vlog ko. Yan lang ga, maraming salamat. Mga idol, kung magalaw-galaw, subukan natin kukunin, baka may alimango. Idol, malalaking ibon ko. Uwi na tayo mga idol. Lakas na yung ahos, oh. Malinis na mga idol, eh. Pakawalan na lang natin. Okay mga idol, daanin na lang natin yung isa dun. Mga idol, pauwi na akong mga idol kasi malaki na ng tubig. Ano, palibot na. Ito ang huli ko mga idol, ang dami. Ano mga idol, ang lalaki. Jackpot. Sana meron mga idol kahit alimango. Meron na idol, eh. Masag. So yun mga idol, hanggang dito na lang po ang video ko. Salamat po sa panonood. So yun mga idol, salamat po. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Bye bye mga idol. See you next vlog.